Magandang umaga po, mga kabakang mga magsasaka dito sa Pilipinas at sa mga kapwa ko OFW, mga kabayani sa iba't ibang panig ng mundo. Ito po si Arnel Corpus at bumabati po sa inyo na sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw na to. Kung malala po ninyo sa previous video po natin ay napag-usapan po natin yung purpose of feeding sa baka po. So ngayong umaga ang pag-uusapan po natin yung mga key factors po ng cattle feeding. Kasi tulad nga po ng sinabi ko, hindi po basta-basta na maglagay lang po tayo ng pagkain ay kikita na po tayo sa pagbabaka. Mahalaga po na maintindihan po natin ano po yung mga key factors para maging successful po tayo sa industriya ng pagbabaka. So ang una po dyan is yung calling feed. Katulad po ng lagi nating sinasabi, kailangan po yung timing. Ang mga baka po ay masyado po silang demanding when it comes to timing ng pagpapakain. Kailangan po kung anong oras po natin gusto sila pakainin sa umaga, let's say alas 7, dapat po yan sa buong feeding period po niya ay alas 7 po tayo nagbabagsak ng pagkain. Kasi pag hindi po tayo nagpakain sa tamang oras, yung mga rumens po natin, yung mga microbio po sa rumens po natin, ay magkakaroon po ng problema, mamatay po yung portion po nun at magiging dahilan po yan na mawawala po yung gana nila dahil nga po resulta niyan sa pagbaba po nung yung microbes po sa rumen, wala pong kakain ng pagkain po na nilagay natin. Lagi ko pong sinasabi, hindi naman po talaga yung baka ang pinapakain natin, kundi yung mga rumen microbes po, mga 50 billion po ang dami niyan, na tuwing nalilate po tayo ng pakain, ay mga 10 to 20% po niyan ay namamatay. Magiging resulta po na mag-o-off po yung baka natin doon sa kanyang feeding intake. And ang pangalawa po niyan, na part po nung feed cooling po natin or cooling feed po na topic natin, ay yung placement. May mga baka po na ayaw pong lumipat, lalong-lalo na po rito sa amin kung saan nasa 100 head po ang isang kulungan po namin. Ang experience po namin, tuwing nililipat po namin yung kainan ng baka, mayroon po mga 60% na baka na hindi po kakain sa araw na yan dahil aantayin po nila yung pagkain doon sa teritoryo nila. So ingatan po natin na wag po natin babaguhin kung saan natin nilalagay yung pagkain ng baka. Ang pangalawa po dyan is yung ration change. Yan, lagi ko pong sinasabi, bawal po sa atin, base po sa experience po namin, na pabago-bago yung pagkain. Hindi po tao yan na nagsasawa po sa pagkain. Ang mga microbes po sa loob ng rumen ng baka ay tuwing may bago pong nutrients na pumapasok doon, ay may tendency po na mamatay po sila. At pag namatay po sila, magkakaproblema po tayo. Kaya dapat po maayos po yung inventory management po natin. Katulad nga po sa ginagawa natin, 100 days po yung feeding period po natin. So kaya dapat po sa loob ng 100 days ay maprogram na po natin na mayroon po tayong sapat na klase ng pagkain na makakain nila consistently throughout the feeding period. And of course, kung hindi po maiwasan, kailangan po matutunan po natin yung tamang transition. Ang ibig sabihin po niyan, yung pag-introduce po natin ng panibagong pagkain ay hindi po mabibigla yung baka. So normally po niyan, ginagawa po natin is 25-75, 50-50, and then 75-25 bago po mag 100% po doon sa bagong pagkain. Ang pangalawa po is yung pagre-report po ng bank condition. Dapat po araw-araw, tinitingnan po natin yung kainan po natin. So kung magpakain po tayo ng alas 7, dapat po 2 oras lang po yung walang pagkain. Bakit po ganon? Para po ma-maintain po natin yung aggression po ng baka doon po sa pagkain. Hindi po pwedeng mawala yung gana nila. So sa pamamagitan po nung pagpapakain lang po natin ng tama ay hindi po madi-discourage yung mga baka natin na lumapit dahil nga po lagi silang excited na pumunta po sa kainan. At ang pang-apat po niyan ay of course yung pag-manage po ng feeders. So ang lagi po natin sinasabi, hindi po naka-anchor doon sa ganda ng cattle concentrate yung rason para tumaba po yung baka or para kumita po tayo sa ganitong industriya. Ang importante po dito is yung holistic approach po. So sa pagmamanage po ng feeder, importante po dyan, animal welfare. Wag po natin sasaktan yung mga baka po natin. At of course, dapat nasa maayos po silang kulungan. Yung pag-manage po ng manure, dapat po hindi naman po gatuhod yung tae ng baka. Sino ba naman ang gustong kumain kung yung tae po ng baka nasa hanggang tuhod na po dahil hindi po natin nililinis at mabaho? Siyempre, nawawala po yung gana ng mga baka na kumain. At katulad din po ng tubig. Importante po yung tubig. Dito po sa amin, every 3 days po ay nililinis po namin ang aming tubigan.
Ang dahilan po, of course, mawawala po yung gana ng mga baka po nating kumain pag marumi po ang kanilang tubig dahil hindi po sila iinom. And kasama po dyan yung tinatawag nating acclimation. Itong mga baka na to, kailangan din po nila ng regular na tipong exercise para po nagkakaroon po ng activity yung rumen po nila. Tandaan po ninyo, hindi po natin pinapakain yung baka mismo, kundi yung mga microbes po sa loob ng rumen. Kaya kailangan po i-encourage po natin sila. At sa pamamagitan po ng acclimation, na-encourage po natin yung mga baka natin na ngumatngat o yung tinatawag nating chewing the cud. Yun po ang isang malaking bagay po na pag nag-chew po ng cud yung baka po natin, ay ang nangyayari po dyan, nagpo-produce po siya ng saliva na na-stabilize po niya yung sitwasyon doon sa loob ng rumen po ng mga baka. So ayan po mga kabaka, mga kabayani, sana ulit inyong lingkod, dating OFW, ngayon po ay magsasaka na dito sa Pilipinas. Sana po may natutunan po kayo. So inuulit po namin, kung gusto nyo pong matuto sa iba't ibang teknik sa pagpapataba ng baka, ay patuloy nyo pong subaybayan ang aming page sa Facebook at saka YouTube channel, Adelaide River Farms. At nawa po, yung mga kapwa kong OFW na sa iba-ibang panig ng mundo, mabuhay po kayo. Alam po namin gaano kahirap ang ginagawa nyo pong sakripisyo para sa mga pamilya ninyo. Ito po, itong kapwa nyo pong OFW, si Arnel Corpus, Bagong Bayani 2014. Ako po ay gustong tumulong sa inyo pag gusto nyo pong umuwi ng Pilipinas at magkaroon ng hanap buhay sa bakahan. Andito lamang po itong kapwa nyong OFW na handa pong tumulong sa inyo. Sana po pagpalain kayo ng Panginoon, patuloy po tayong magdasal na sabay-sabay po tayong makaraos sa ating paghihirap at mabigyan ang ating mga mahal sa buhay ng magandang kinabukasan. Maraming salamat po at mabuhay po tayo.